Hello, Ma? Ano naman ba yun? Anak, yung tatay mo pumapasada pa din kahit malala na yung sakit niya. Ngayon, pagod na siya at mahirap na yung paghinga niya. Si Rihanna, kinontak nyo na. Si Gray. Wait, kung kailangan nyo ng pera, I don't have the money. Kakabayad ko lang ng bills ko sa bahay ko. Anak, tatay mo pa din yun. Tatay ko, Ma. Tatay ko na pinahirapan ako. Tatay ko na ni piso wala man lang binigay na nag-aaral pa ako. Tatay ko nga yung napakagagong yan. Mas inuna pa yung pamilya niya kaysa sa akin. Tatay ko nga yan, Ma. Tatay ko nga yung gagong yan. Anak, nangingi na naman na yung tawad sa atin si Jose, di ba? Wala akong pake. Ma, well, kung mamatay siya dyan, I don't care. It's not even a loss. Anak, maawa ka. Umuwi ka muna dito. Anak! Hello, Rihanna? Pwede bang umuwi ka muna dito? Tita, baka bukas na po ako makakauwi. Busy po ngayon eh. Rihanna, yung tatay mo kasi nakihina na siya. Tita, sige na lang po kausapin niyo dyan. Kasi busy po talaga ngayon. Sorry po, tita. Sige po. Bata na, Ti. At pinapalaglag na, Ti. This baby is such a stress in my life. Teka, si Rihanna ba yun? Ba't siya nandyan? Di ba palaglagan ng baby yan? Doc, safe po mo magpalaglag dito? Ayaw naman, Iha. Attorney, napadalaw ka. Good afternoon, Lance. Alam ko na yung will na makuha mo sa tatay mo. Over 10%, you will have 2%. Tiana will get 4% and Gray will get 4%. What the fuck? Ay, sorry, attorney. Anyway, yung gamot ba, gumana na? I mean, ilang days pa ba itatagal na? Kung gusto mo talaga mapabilis yung pagkamatay ng tatay mo, dagdagan natin ng dosage yung gamot nga. Let's add 500 milligrams. Si Rihanna, totoo bang nagpalaglag siya? Yes, kanina pumirma na siya ng confidential document at nabort na yung baby niya. What about Gray? Lance, di ko dapat to sabihin sa'yo, pero pineke niya lahat ng dokumento niya. Alam mo naman si Gray, magaling magpeke ng mga dokumento. I already told you, that bitch is really a cheater. Kung alam ko lang, pati yung sa licensure exam niya, nag-cheat siya or what? Sige, I have to go na. Message mo na lang ako kung may kailangan ka pa. Sige, attorney, ingat ka. Is that how you really work, Gray? Nag-aral ka ba talaga ng pagdodoktor? No, sir, I can explain. Sorry, but I have to terminate your license. Sir, that's too much. Isang pagkakamali lang to. I don't care. Our patient almost died. Mali-maling dosage yung binigay mo. Mali din yung findings mo. Sir, may problema lang po ako. Yung tatay ko nasa ospital. Umalis ka na sa ospital ko. Wala ka ng trabaho. Fine, Doc. You should also get out in this hospital. Alam ko naman ang rason kung bakit namatay yung anak mo. Just because of your wrong operation. Tumahimik ka! Did I deserve that? Well, you deserve it. Kumain ka na kasi para gumaling ka. Sabi ko naman tayo, ayoko nga kumain, kanina ka pa eh. What's going on here? Anak, sa wakas umuwi ka na. Ganyan ka na ba kagago, Jose? Tita! Ay, Kuya Lance, nandiyan ka na pala. Well, let's just say na gusto ko lang makita ang pagkamatay nitong aking magaling na ama. That's so absurd of you, Lance. Ganyan ka ba talaga bubungan dito sa bahay namin? Well, paano ba, Mr. Cheater? Sa tingin mo ba, pepekein ulit yung pagpunta ka dito? Just like what you did on your fake documents? Kumama nga muna kayo. Ganyan nyo pa talaga babatiin ng isa't isa. Alam nyo namang mamamatay na ako, di ba? Well, paano ba? The last time I checked, hindi naman tayo okay sa lahat, di ba? I mean, you have the guts para pagsamasamahin ang lahat ng anak sa iba't iba mong asawa dito sa bahay na to. Realize ka na. Lance, Gray, umakyat muna kayo. Chow na nga na, nagdadasal pa. Amen. Amen.
Hindi ko akalain na makakapagsama-sama tayo sa isang mapagkainan. Nay, talaga po mamamatay na si Itay? Anak, ba't mo na daw yun? Well, it should be, Rihanna. Sayang naman yung pagpunta ko dito kung di siya mamamatay. Shut up, Lance. Nakakadagdag ka na sa problema. Tapos naman eh, tumigil na kayo! Nakakawala naman kayo ng gana. Sabi, hello, attorney. Napatawag ka. Lance, lumabas ka dito sa labas ng condo mo. Nandito ako. Ah, sige, pababa na. Pasok ka muna, attorney. So, what's the news? I heard na hindi nag-doktor ang kapatid mo. Dahil muntik na mamatay yung pasyente niya dahil sa maling dosage at maling findings ng disease. Well, that's good. Tanggap mo na ba yung gamot? Pinadagdagan ko na yung dosage. And sooner or later, makamatay na yung tatay. Good job, Dana. Well, yes. Natanggap ko na. At nandun na siya sa kwarto. At yun ang balitang pero paalam na. Sige. Mag-ingat ka, attorney. Napakawalang hiya mo. Mali-mali pala pinipigay mo. No, Rihanna. Tama yun. What's going on? Tama na, kuya. Tamang dosage yung binibigay ko. Paano mo naman nasabi yun? The last time I checked, ikaw yung doktor sa akin. Napakasinungaling mo. Gray, umamin ka na nga! No, Rihanna. Wala akong aaminin. Nalaman ko na lahat kay Lance. Tsaka bakit ba ako yung sinisisi mo, Gray? Di pa sa ating dalawa naman, ikaw yung nag-cheat para pumasa sa licensure. Ikaw din naman yung muntik na makapatay ng isang pasyente dahil sa mga mali-mali ng findings. Gray, totoo ba yun? Totoo yun, Nay. Kasi baka gusto niyang patayin yung tatay namin kasi malaki yung share na makukuha niya. Isa ka pa. Alam mo yung lang to. Nagpalaglag lang naman ng bata sa napupunan niya. Rihanna, ikaw ba yun? Ano? Ba't mo nagawa to? Tay, hindi ko naman ginusto yun eh. Naripa ko, Tay. Ni-rape? Eh di ba boyfriend mo yung gagong yon? Next time kasi, ipadlock mo yung panty mo. Din. Anak, huwag! Okay ka lang ba? Isa ka pa! Kung hindi dahil sa'yo, hindi ka magkakaganito. Oo nga. Hi? Tay? Nay, tingnan mo. May sobre na naman. Sino ba yung patuloy na nagbibigay nito? Nay, huwag niyo na isipin yun. Buti nga successful yung operation niyo sa mata eh. Hindi nga nila sinabi kung sino nag-donate na. Hello? Sino po to? Hello? Rihanna? Buhay ka palang gago ka? Tama na, Rihanna. Ako nakakausap sa kanya. Kamusta na kayo dyan? Okay lang. Simula nung namatay si Itay, parang hindi ka na dumalaw dito. Nahihiya na kasi ako sa inyo. Wala naman ako mukhang ihaharap sa inyo. Matapos ang lahat. Napatawad na kita, Lance. Sana sila nanay din napatawad ka na. Pakisabi, patawad. Hindi niyo naman ako mapapatawad agad, pero okay na. Alam ko namang ako rin may kasalanan sa nangyari kay Itay. Pero sana tanggapin niyo yung pera inihahatid ko sa inyo. At sana maayos niyo yung mata ni nanay. Kahit ako, pilit na kinakapa yung buhay dito sa States. What do you mean kinakapa? Wait, Oo, Grace. You're right. Ako ang donor ng mata ni Mama. Anak, kamusta ka dyan? Nakakapagtrabaho pa din ba kahit bulag ka na? Opo, Nay. Maayos naman po ako dito. Nag-heal na yung mga mata ko. Gusto ko lang pong sabihin sa inyo na mahal ko po kayo. Sana'y huwag na kayo magtanim ng sama ng loob sa akin. Mahal na mahal ko rin po sila Rihanna at Grace. Anak, umuwi ka na dito para kumpleto na tayo.
Hindi na po siguro, Nay. Kayo na lang po dyan. Hiyang-hiya na po ako sa inyo. Sana po'y mapatawad nyo. Maraming salamat. Napakabuti pa din pala ni Lance. Hindi lang kasamaan ang pwedeng mamayani sa isang pamilya. Isang salita ang bumubuo sa kanila, ang pag-ibig. Hindi man masaya ang naging simula ng pamilya, mabubuo ito at magiging maayos dahil sa salitang pag-ibig.